yung mga kabalikatan sa may Nepo Park ng Angeles City, Pampanga. Nakita ko yung magandang view. Gusto ko ma-enjoy nyo yung aking travel vlog. Time check is 11:30 ng umaga. Late na ako nagising. Napaka-exciting nung araw na to. Sa lahat ng sumuporta sa akin sa TikTok, sa Facebook man yan or sa Instagram, napakainit pa ng panahon. Akin lang naman for update today dito sa Nepo Park. Sa Manila may BGC, dito sa atin sa Pampanga hindi pa natin siya naikutan. After siguro na mag-relax, sana maganda yung pupunta natin na view, entertainment dito sa aking vlog. Okay din naman sa akin. Hindi naman yun magkahirapan. Video Flores Grotto, Tarlac yun. Pandemic yung panahon na yun. Shoutout nga pala sa mga katutubo nating mga aita dyan at salamat sa pag-entertain. nabigyan natin ng mga damit-damit. Malay mo sa susunod marami na tayong maibigay sa kanila. First time ko rin itong pinuntahan. Marami na rin siguro nag-vlog dito. Ilang percent na lang yung aking ano dito eh. Yung battery. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. God bless us all.